Uy, tasoy, at impisa benta mo ngayon ing bagay pwedeng matsurang malyari kaya katamo. Bala mo negative yung pakiramdaman pero dakal tamo pwedeng nga pulot king pisabihan na ini. Nabingipin ka chat kay pareng Ralph, pangkayabi ako kayong vlogero. Impisa sabihan min kay, impisa sabihan min makanya na bagay in health issues. Itang anapin sabihin miyaran ulit kayong kaya ni kayong vlogero. Anapin dahil ngaliwa mong tao kasi ting mete, ting kilalang mete na agad mo sasabihin din tao lan mo na pagpatse mateka talaga nakasave ng pera ng makanyan itang mindset na makanito itang sabihin mo kayong tutuking kay siguro ilis kayong bagyaking topic kay tabang ng topic sabihin tayo pag itong may channel na vlogero talks iting burita mong ilaw ko kayong mindset pa rin kapwa mo uling syempre appropriate aliwa pa rin itang ating kalaban hanapin ating perang ilaban dakal may nga mateng taong alang pera nung atin lang pera pwedeng misalbala pa eta naman nasabing na ingino na oras na talaga kung ano na ka actually makaplano na yung oras na ning pangawala tamo mga wala tamong kunwari sinabi na dinala na banwa 120 years sinabi na makanyan kaya lang along the way babawasan tayo babawasan tamo king lifestyle tamo king gagawan tamo pwede tamo nga achieve tanong tukyan tamo ing kay kalusugan ing protocol na balo mong patsayin ipengan may malusog ka kami bawasan biye maririsk ing biye mo pwede tayong gawon makanyan pero yung kagawan tamo kasi ating alak, sigarilyo, puyat, matsurang kakanan. So may babawasan yung chance tamong akwa tayo itang 120 years. Pero again, pwede mag-intervene ng Ginoo pwedeng anytime. Pwede na nakang ilako kay mundo uling posibleng ating kang gawa na risk. Ating kang gawa na risk kareng kaya na tagasunod na or factor na makanita. Pwedeng malyari ito. Ikaw mo rin ginawa, ikaw mo rin kasi may desisyon ing kaya ko, hindi puntuan ko kayo ding taong makanyan itang eda piyaya dyan ng kaya baluta naman matetama mo rin gan itang eda piyaya dyan itang bagay pwedeng malyari like alalang security funds ing pera security itang pamanamdam pera okay mo sana kasi nung magkasakit ka king makanya na bagay magkasakit ka lahat ng makakarapat ka rin pero yung matura ka pa mimingat balo mo nang makasura king katawan ng makanya na bagay panepuyat makasura king katawan ng pane dehydrated imbis na miminong ka miminong ka soft drinks pane itang bala mo kang unlimited babagutan na pera pa chetting milyari kaya itang may sakit ka ito maski ita mo yung kaya mo maski ita mo yung ibugnos mong laban alitang sige kasi at ina ako mandarang makwalta ay mandam ne manimako ka rin at ina ako man bapang atin pera mandam ne or buring perang andaman mo may palyaring padurot dala may palyaring may magkasakitan dala kay ba't biglan may andaman alang assurance kung kapilan may balik lalo na ala ka nga kaya ala kang ang perang makalele buring sabihan ala ka rin pamayad kasi nung ating kang pamayad nakamanmandam nung ating kang talagang balas nakamanmandam pwede ating kang kaya ating kang balas pero kaya pa mo rin itang makanyan itang ginawa kang kaya ginawa kang sakit kay sarili mo kaya ba't naman tang sasabihin tamong mamerwisyo ka pa ka rin aliwan tao masura na yung mapakirandam pero nung lawed ming pakalalaman bala makanitang malalyari maliban na mo talaga nung itasakit na mo naman kaya sa sariyan mo naman sa sariyan uling biglaya mo makanya noning itang bala mong abuso ka akakit mo na ing sobrang halak makasakit sobrang puyat makasakit yung pama mga namakanyan makasakit panepansit kanton panekay panemalat balo mo ng salitay yan panekang mamangan malat sakit nakabatukan yan balo mo ng salitang makanyan pituloy-tuloy mo pa o nanong malyari ka nito di lakwas kang kaya lakwas kang may sakit
balutan na sabihin niya ito kahit ito common kay pero ret ang good thing sa malalyari patsemehan kang guling makanini masantingin malyari kaya ka patsemehan kang kay balutan ng masantingin malyari kaya mo pagagawan ba't kalagad mo among makanyan itang pilagad-lagad mo itam kasda mo apit ita mag-trigger kaya mag-trigger kay sakit mo karang cancer cells mo ita mo kasi ota itaya piyaya dyan naman tang maro kabaging kay itang piya dyan yung maro kabagay ken itang kay alakang makalele kay ba't kay ko pikasiran nyo pa yung kay pikasiran nyo pang mikakamag-anak yung utang patamay sa lesena ka medyo kakaliman mo ng pamamayan itatakin second life mo nito kaya langan itang big save na kaya kaning kamag-anak mo kailangan bayaran yako kasi atin mindam ka ako may kaligtas yung bitang pamanandam na ito apat na yung banwa hanggang ini ala pa rin pa rin babayaran kaya niya balabalugbog niya mo minsan re-remind kaya madagul-dagul yarin to sabihan kung bagay kaya kayo itang kaya nga ito itang mindam na ito pwede nang sali sa kem maski second hand mo balabalugbog na ako mo hanggang mo sanang i-remind na ako na iyam na mismo mag-remind na pati ko mag-balance kayo pa-check ko anong mga dyan minsan nare-remind kayo balo ko tika pang-balance ka ako kaya na ako sisingilan na ako mga dyan itang that time pero sana mag-effort ka pa-check ako sabihan na kayo mga dyan ito alam mo rin alang mga dyan o lalo yung take advantage kitang mga dyan lalagyan mong ina kasi that time niya sinabi ko ito kaya talaga kailangan at balo kuya magigipit siya kaya ito hindi naman talaga gewan paralan hanggang mo sanang chalibuhan ng makanyan isipan mo bayad ni sana ita nung ikilab na ng pabano maski tsa kaya mo aliya makulang niya pa rin magkulang niya nung chalibo mo yung bulan aliya malawot pilang years sana ito itang ngita mo pa magadyan kasi minsan ikapang marok nung anti mo may sakit ching kaya mo may sakit ching kamag-anak mo gawa na ning kaya na kalokwa na mandam laki kating kang pera na makalele la pamagadya mo keng kaya mo keng sarili mo tanong ikang kay palyarian makalele la reta para kaya ko para karang pamilya mo karang anak mo o ning pinsan mo kunwari ating yung gayawang kalokwan big motor may aksidente yan ngayon kailangan ng pera makataya yung biyena ating kang kaya ating kang ipalwal asnang kasakit nung mo ipalwal dito ating milyari kayo bala mo guilty ka mag-guilty ka mag-guilty ka kay ba't siya naman pepalwal mo lo ikan kay palyar yan orang keng pamilya mo kay palyar yan di ka naman nga lang ipalwal makarano mo singilan nakasakit ito no sanang maliban na mo nung kaya ka talaga itang sobra magpalwal ka mga nining alaga alaya mang kaya ka ayos mo itang buri ko sanang malyari kay Diego itang paglepitan da ako itang eko mamaray kay itang anyaranda itang tipong hanggang for life po na sasapuan ko laging makanya na kaya hanggang mali mo na mo kasi wala naman talagang kakarapat alala talaga hanggang mali itang bala mo i-spoil mo lang itang at least mo itang mandam lang makanya lali naman tang bibiya na kampane itang alapitan da ako anytime buri kong malyari itang maging kaya ko maging metong ko kareng sikanlub hanapin kuning syempre ngayon yung panahon na hindi masakit mo naman yung kaya negosyo basta at yan pinsaning kaya ko yan pinsaning goal ko bakit mag-try ko pa rin magnegosyo ngayon kasi as namang kasakit kaya itang ating mandam kaya ba't sabihan mo wala o gamitan ko lang kasi rin kaya makanyan tutuman makagilting makanita itang balo mong mga kailangan niya kay ba't tutuman ako dahil na ako kaya lalo ng Gcash gasgas siya ka ako pamagpadala karela pamanyaw yan pero ten time talaga na ekog yung sopan kasi either kaya ko either hindi ko pigamitan like mag-ads ko gagamitan ko kasi itang gateway patang mag-ads ko kailangan kayo talaga para kayong negosyo itang makapagpakain mga kanyan as lang kasakit
Wala mo, makaka-guilty. Tang isipan may nakit siya kaya mong makanyan. Hanggang pang kaluguran mo. Ang tita, itang metong nga dati kong admin. Nandam yan kay, libo. O ning alang gateway na pinakamabilis na pwede. Yung kaya na mo, kailangan na mo pinita. Yung gateway ito. Kaya padalan. Kasi pepalob ko lang yung ads din kay, ding lamana. Ala. O, 10 oras na rin ito Diyo na rin yung oras At sabi ko pinong kay ko sana pa cash in ko. O nitsurang ala na may nagin nila. Kasi that time kay emergency kaya kaya may accident ka nito. O itamo sa ina sana itamo piagent tamo yung mga nya na bagay itang nung alataman kay nung alataman makanya nalataman pera. Di at least mo tingkang kaya health card, insurance or sa bagay po sabihan yun naman. O nanin pamayad ko. Nanin pamaldog ko. Health card or kay or yan at least mo feel health. Sabihin mo nang kay king gobyerno ako magtiwala ka niyan kasi kurap-kurap pa mo mga kailangan may pa rin. At ang akrapat kailangan tayo pa rin. Ay tamo sa ina tuna ako kining kay dakala salamat at miyagi kita mo kayong tutugin tamang video. Thank you.